And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Na-experience ko ng magmahal at mag-let go kahit sa mura kong edad. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Faith. At ito, ang aking secret file. Isa po akong teenager. Pero despite my youth, I already experienced how it feels to love someone truly, to care deeply, to get hurt painfully, and to let go selflessly. Don't get me wrong po, because I did not engage in a romantic relationship with someone else. I am a pet owner. Ay, was na pala, DJ Rocky. I was a pet owner. I once owned and loved a dog named Snow. And this is our secret file. When I was in elementary school, nagdala po ang mama ko ng puppy pag uwi niya from work. Bigay ng office mate niya. Isang maputi at cute na golden retriever puppy. Sa excitement ko na may maalagaan kaming pet sa bahay, nag-volunteer ako kay mama na ako ang mag-aasikaso sa tuta. Pinangalanan namin ang tuta na Snow dahil sa kaputian niya. Sa unang araw ng pamamalagi ni Snow sa amin ay nakagaanan ko agad siya ng loob. Ganon din naman siya sa akin. Masaya ako. Nakikita ang buntot niyang kaway ng kaway na parang sumisenyas na nagpapakarga siya sa akin. Kaya laging abot langit ang ngiti ko kapag kinakarga ko si Snow. At kapag dinidilaan niya ako sa muka. Ako naman, I often pat Snow's head. At mukhang gusto naman ito ni Snow. It was then the start of a friendship between a young girl and a young dog. Dati tuwing umaga bago ko pumasok sa school, ako ang nagpapaligo kay Snow. Ako rin ang nagpapakain sa kanya ng kanyang dog food. Pag napapaaga ako ng gising, I also take time na iikot siya sa subdivision namin para makipag-bonding siya sa ibang aso o di kaya ay makapagbawas. Naalala ko nga one time habang namamasyal kami ni Snow. I was distracted kasi nakatingin ako sa mga dumadaang sasakyan sa kalapit na highway. Ito namang si Snow, umupo sa may paanan ko. Pero hindi ko napansin, nagbawas na pala siya. Dito pa sa mismong paa ko. Nakala ko nga maiinis ako pero natawa ako ng malakas. Kasi natuwa ako sa innocence ni Snow as a dog. Yung tipong gagawin niya ang gusto niya just to get comfortable. Naisip ko tuloy na malamang kung iba ang naging owner ni Snow, baka pinagalitan pa siya. Or worse, sinaktan pa. We walked home together, hawak-hawak ko ang tali niya habang ako naman ay pipilay-pilay na naglalakad dahil sa dumi na iniwan ni Snow sa paa ko. Pag uwi namin, I washed my foot na parang wala lang nangyari. Niyakap ko pa rin si Snow despite what she did. Isang araw dinala ko si Snow sa veterinary clinic malapit sa amin para mapabakunahan ng anti-rabies. I remember nung unang visit namin sa vet doctor niya, nanginginig siya sa takot. Nung tinusok si Snow para sa vaccine niya, naalala kong sigaw siya ng sigaw. Yung parang humihingi siya ng saklolo sa akin. Hinimas-himas ko na lang ang batok niya para kumalma siya. And I kept reminding her na it's for her safety, for her own good. Pagkatapos siyang mabakunahan, tumigil na rin siya sa pag-iyak. Yumakap sa akin, dumila sa mukha, para bang nagte-thank you. At nag-assure na
she's okay. Time kept passing by, napansin naming mabilis ang paglaki ni Snow. Naging mas playful din siya sa amin. Tandang-tanda ko pa nga, may kagat-kagat siyang tuwalya na mahaba tapos ibibigay niya sa akin yung kabilang bahagi. Magda-tug of war pa kami. Pag inihila ko yung tuwalya, nilalakasan ni Snow yung hila niya. Kaya tuloy, madalas, napapadapa at binibitawan ko na lang yung towel. Tapos, uulit naman si Snow, maghahaya. Makikipag-tug of war na naman. Minsan, gusto rin niya ang fetch game. Yung may ihahagis akong ball tapos pupulutin niya at ibabalik sa akin. Tuwang-tuwa siya pag nakakabalik sa akin. Ako naman, I always kept telling her that she did a good job kapag may na-accomplish siya. Paulit-ulit naming routine ang maglaro for many years, DJ Raking. And I enjoyed every single minute of it. Alam mo yung pakiramdam na sana hindi na matapos yung mga moment na magkasama kami, naglalaro, naglalambingan? As a pet owner, hindi rin namin maiwasan ang mga pagsubok kapag may pinagdaraanan si Snow. There was this one instance na hindi kumakain si Snow. Kahit ano pang ibigay sa kanya. Parang wala siyang ganang kumain at medyo namamayat. Na dahil wala siyang kinakain for several days. Worried na worried kami noon. Kaya sabi ko kina mama at papa ipatingin na sa vet si Snow. Naramdaman ko agad ang kaba at takot. Baka may masamang mangyari sa kanya. Pero nagreseta naman ng vet. He told us na huwag mag-alala. And thankfully in few days, naging okay siya. Bumalik yung sigla niya. Mahaba at matagal ang pinagsamahan pa namin ni Snow. Graduation day ko sa elementary, I remember na isinama namin si Snow sa grad ko. Nung time na ako na magmamarch sa stage, kitang-kita ko ang pag-ikot-ikot ni Snow sa tuwa. Habang hawak ni Papa ang tali niya. Pagbaba ko naman ng stage, tumahol ng malakas si Snow at sinalubong ako sa kabilang aisle. Nagpayaka para bang kinokongratulate niya ako. Dito ko talaga na-realize that dogs are indeed man's best friend. Alam nila kapag masaya ka, alam nila kapag malungkot ka, at alam din nila kapag may malalim kang pinagdaraanan. Snow was always there for me during my ups and downs sa school life. Lagi niya akong chini-cheer para hindi sumuko. Siya ang naging comfort zone ko. Nakilala na rin siya unti-unti ng mga kaklase ko. And she also treated them as her friends. DJ Rocky, aware ako sa lifespan ng alaga kong si Snow. Ang isang golden retriever ay kadalasang nabubuhay ng 10 to 12 years. Kapag lumampas pa nito, malaking blessing na for a pet owner. I thought na Snow will be able to maximize her lifespan. I wish that she was able to do so. Isang araw habang pinapasyal ko si Snow sa subdivision namin, ay may isang utility van na humarurot papunta sa amin. Hindi ako nakapaghanda na itabi si Snow dahil siya ang nasa active lane at ako ang nasa tabi. Binangga kami ng van at nasagasaan nito si Snow. Nagtamo ako ng galos sa kamay at braso pero si Snow ang napuruhan. Ang masakit pa, hindi huminto ang van. Patuloy itong kumaripas papalayo at hindi ko na rin nakuha ang plate number. Nang makompose ko ang sarili ko, agad kong pinuntahan sa Snow na nasa gitna ng kalsada. Nakahiga, bali ang dalawang paa pero nakadilat ang mga mata. Humihinga naman pero mahina. Agad kong tinawagan sina mama at papa para humingi ng tulong. Itinakbo namin agad si Snow sa vet. On the way papunta sa vet, naririnig kong umuungol sa sakit si Snow. Pinipilit niyang labanan ang sakit na nararamdaman niya sa katawan niya. Ako naman hindi mapakali. Hinihipo ko ng paulit-ulit ang mukha ni Snow. Paulit-ulit ko ring sinasabi sa kanya na huwag sumuko. Nagagamutin siya ng vet. I-rehab siya. At hahaba pa ang buhay niya. Pero unti-unti na lang ako naiyak sa awa dahil sa sinapit ng alaga ko. Dahil alam kong pinipilit niya pang mabuhay kahit grabe na ang pain na dinaranas niya. Alam kong ayaw pa niya akong iwan. Pagdating namin sa clinic, nag-administer ng first aid ang vet. Pero tinapat niya kami na masyadong malubha ang injury na tinamo ni Snow. Na kahit isa ilalim pa siya sa surgery, hindi na rin niya kakayanin. Sinubukan kong kumbinsihin ang vet na gawin ang surgery para mabuhay lang si Snow pero hindi na siya pumayag.
Sa severity ng kalagayan ni Snow ay hindi option ang surgery. Naiyak na lang ako, DJ Rocky, habang pinagmamasdan ko ang alaga ko na nasa vet table. Halos wala nang malay. Pero pinipilit pa rin ang bawat paghinga, paulit-ulit para lang makasurvive. At ako naman hikbi ng hikbi. Nawawalan na ng pag-asa na may isasalba pa namin sa Snow. And what's worse, ay wala akong magawa to save her precious breath. At exactly 3:30 nagpaalam na sa Snow. Nakita ko ang muli niyang paghinga, na parang may bahid ng panghihinayang na pwede ba sana namin siyang makasama ng mas matagal-tagal. Sa mga sandaling yun, parang tumigil ang mundo ko. Tumigil rin ang pag-iyak ko, natulala, nakatitig sa wala ng buhay na si Snow. Niyakap ko siya for the very last time, hinimas-himas, at ang nasambit ko lang sa kanya ay, I'm sorry, Snow. I'm very sorry, hindi kita na-save. Ang bilis ng mga pangyari, binawi na sa akin ang buhay ng alaga ko nang wala man lang pasintabi. Ganito pala kasakit pag nawawalan ka ng mahal sa buhay nang hindi mo inaasahan. Hindi siya tao, oo. Pero minahal ko siya na parang tao. Pinakain, pinaliguan, binihisan at inalagaan na parang kapatid ko na rin. I had to take the responsibility, however, and own up to what happened. Ilang minuto ang lumipas pagkatapos ng pagpanaw ni Snow. Dinala namin siya ni Papa pauwi. Sabi ko kila Mama at Papa na ako ang mag-aasikaso sa final resting place ni Snow. Dito sa bakuran namin. Nirespeto naman nila ang kahilingan ko. Ako ang pumili kung saan ililibing. Ako rin ang naghukay ng paglilibingan. At habang naghuhukay ako, unti-unting nag-flashback sa isip ko yung mga alaala naman ni Snow nung nabubuhay pa siya. Nakakalungkot isipin, she was with us for 9 years. Biglaan lang kaming iniwan. Bawat hukay ko sa buhangin ay ang paghukay ko rin sa mga masasayang sandali na yakap-yakap ko sa Snow. Na hinahalikan niya ako sa mukha gamit ang dila niya na paulit-ulit niyang niyuyugyug ang cute niyang buntot at higit sa lahat ang tahol niyang napakalakas at nakakagulat pero nakakapagpasaya sa akin. Lahat ng yun hindi ko na may experience kasi wala na. Wala na siya. At kailangan kong tanggapin na wala na si Snow. Wala na ang alaga ko na minahal ko ng 9 na taon. Sayang. Kasi hanggang dito na lang pala yung pagsasamahan namin ni Snow. Nang matapos ko na ang paghuhukay ko sa huling hantungan ni Snow, dahan-dahan ko siyang inilipag sa ilalim ng hukay. At sa huli kong paalam, ibinulong ko sa kanya ang mga salitang thank you. Thank you sa pagmamahal mo sa akin. Thank you sa pagiging kaibigan ko. Thank you sa pag-aalay ng buong buhay mo para sa akin. Sorry dahil hindi ko nasuklian yung mga ginawa mo para sa akin. Hindi ko nasuklian yung buhay na inilagi mo rito. Kasama kami. Sorry kasi hindi kita nailigtas. Nabigla ako, wala akong nagawa. Sorry kasi wala na tayong mabubuo pang memories together. Hindi ako ready para i-let go ka, no? Pero kahit masakit, I have to. Dahil kailangan mong mailagay sa tahimik. I hate to say this, but I have to say goodbye now. Goodbye and thank you. Mahal na mahal kita. Sa bawat pagpapala ng buhangin, ibinabalik ko sa lupa para takpan ng pinaglalagakan ni Snow, ay ang tahimik na muling pagdulo ng mga luha ko. I felt guilty for being Snow's owner. Kung sakali lang I was able to act ahead of time, baka nabuhay pa siya. Baka mamatay siya in a natural way. A few days later, after Snow died, humingi ng tulong sila Mama at Papa sa Homeowners Association para i-review ang CCTV footage sa lugar na pinangyarihan ng disgrasya namin ni Snow. Sa bilis ng takbo ng van at sa labo ng footage, hindi na rin na-trace ang plate number nito. I felt that I could not give Snow the justice she deserves. I still feel hurt sa biglaang pagpanaw ni Snow. I still feel the survivor's guilt. Pero sabi nga ni na Mama at Papa, everything happens for a reason.
Behind every pain hides a lesson to learn. Maiksi lang ang buhay, lalo na when it's a dog's life. A dog is someone who is willing to make all kinds of sacrifice for his or her human, no matter the cost. That's why the dog is indeed man's best friend. Na-experience ko ng magmahal at mag-let go kahit sa mura kong edad. Maybe Snow was God's instrument to help me learn that life is precious, that love is about being selfless, and that nothing is meant to last forever. But only Him who created all things, babaunin ko ang pagmamahal na ipinaranas sa akin ni Snow, and I pray that one day, I find renewed strength to accept the things that I wasn't able to change and to move forward with hope and positivity. Thank you so much, DJ Rocky, dahil pinaunlakan mong ibahagi ko sa iba ang karanasan ko. Sa mga kapwa ko, pet owners, mahalin nyo ng lubos ang inyong mga alaga. Not everyone is lucky to raise a pet and be loved in return. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Faith. At ito, ang aking secret vow.